Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo at simulan na natin ang pagpalakpakan sa mga entries natin ngayon sa ating 10K meme contest. Ako, sobrang cancer ng mga gawa nyo. Very good kayo lahat. Simulan na natin ang pauligsahan. Witty. Witty ko, no? So, simple lang naman. Ilagay nyo yung timestamp ng tingin nyo ay ang pinaka top 20 natin. Ang mga top 20 natin entries, i-comment nyo below. Sino ang bueno mano? From Daniel Sanchez. Every day I imagine a future where I can be with you. Every day, I imagine a future where I will cancer with you. Daniel, alam ko, yeah. Manga anime. PewDiePie rip-off na naman. Nako, sabi ko na nga ba eh. Buti na lang, di si Gloco, no? Pinoy ba ang kanyang memes? Hindi naman, di ba? Hirap sa atin eh. Shadow tayong tree guard. Shadow tayong baby bra. Yep, yan lang aking pagkain sa umaga yan. Nagpapasaya sa akin. Maraming salamat sa'yo, Daniel. From Ayo Boyo. No. No. Ayoko mamagitan kay nanay at tatay. Tsaka sa mga baby bra dyan. Stop! Ayoko na. Nice editing. Oh, sinigang. Isa kang tunay na Pilipino basta kumain ka ng sinigang. Nakalagay yan sa ating constitution. From Filipino memes. Yes, maraming salamat Filipino memes sa paglagay sa akin dyan. Ako ay kinikilig. Kasi lahat yan, halos milyon o 100K. Ako wala. Kakalagpas ko nga lang ng 11K. Kaya I'm so proud na finiture nyo ako dyan. At tinatanong nila, Sino pa tong grassy green screen na to? Ang pogi na... natanong sino nasa green screen. Ako lang ata hindi nila kilala dyan eh. Pero maraming salamat sa paglagay nyo sa akin. From Gentila Lanche. Yes, abulin ako ng demonetized. Hindi na mga sites na yan. Alam nyo na may isa ako anghel. Never ako ng away. Never ako ng lakit. Mga bobo na. Hindi ka... Unang-una, Nikolay. Hindi ka ba lang kumuha ng PNG? Tinamad ka na. Tsaka dollars, so. Hindi mo lang naghanap ng Pilipino. Okay na kay Willie. Masaya na ako na nakalagay si Willie dyan. Tsaka sobrang bata niya dyan. Maraming salamat. 10,000! Mocha Uson and Mocha Frappuccino. Yes, boom! Diba? Kabobohan. Yes. Gusto ko yan. Yan ang aking pinaglalaban. Kung walang mga tanga, wala tayong content. Tandaan yan. Yes. Importante, walang emergence. Wow! Is this a meta? Sobrang meta nitong meme na to. Maraming salamat, Nikolay. Sobrang approve ako dyan. Like nyo na itong video na to. Boom, easy plug. Walisin na natin yan. Tama na, susunod na tayo. Pero lang si Badang, hindi pwede. Hanggang may pamangkin, meron tayong Badang. Nope, ayoko madabhang. Susunod na tayo. Iris Kim, gawin nating wallpaper. Yeah, download nyo na to. Snipping to mo. Download, lagay nyo sa mga wallpaper nyo sa phone nyo. Yeah, lalo na yan. Mag-subscribe kayo. Tama, buti lang ni Iris. From Jasper. Easy views, easy money boys. Sabi ko nga sa inyo, basta may mga kabubuhan. Pagkakakitaan natin ng kabubuhan na yan. Hindi ako magsasawa pagkakitaan ng katangahan sa Pilipinas kasi marami yan. Ito si brother din na windang sa akin. Alam ko hindi mo kayang kakanseran ko. No, stop. Kailangan ko babalagyan ng demonetize symbol yan, Jasper. Ano ba? Kala ko ba para kumita ako dito? Easy content to sa akin eh, ha? Tandaan nyo, ginagamit ko kayo para sa content ko. Practical tayo mga Pilipino, so pagpasensyahan nyo na. From J. Ralph, Heroes of the Philippines. Ako ay kinikilig sa sinabi mo. Maraming salamat, J. Ralph. Mahirap sabayan yung haircut ni Jose Rizal, pero ngiti ko na lang ang panlaban ko dyan. From Jersey, yes, Kong TV. Importante kay Kong TV, hindi siya clickbait ha. Wala ka kupay kung hindi kayo natatawa, kung hindi kayo natutuwa si Sancha. Ako lang is ayoko na niluloko ang kanyang mga audience. Ayoko ginagawa niyong tanga mga Pilipino. Medyo mali. Medyo dapat nasa taas ako. Boom, meme edits. Palitan mo na lang yan, Paolo. Maraming salamat. Diba? Ay sa'yo eh. Lahat magdadala natin sa editing pero lang yung kabubuhan mo. Frappuccino, hindi natin mapapalitan ng katangahan mo dyan. Sunod. Yung JLC niya. No! Pinaalala mo na naman, 6K. Hindi kita makakalimutan, 6K channel. Dahil sa'yo, ako yung lalo lumakas. From Jordan Esguera. The darkest chapter in memes universe na paunan. Libre lang yung scene na yan, pero may ads every 5 minutes. Boom! Easy money. From Javibat. Handa kong ibigay lahat. Yan ang pinakamasarap sa lahat ng pagkain niya kasi kada subo mo niya na mababawasan ka ng brain cell. Maraming salamat. From Joshua Esparragosa. Nice. Mukha lang ako yung mga barker sa jeep eh. Maraming salamat sa fan art mo. Damn. Syempre magkakaroon tayo ng saglit na intermission. Meron nag-send sa akin ng video kasi pinakiusapan ko siya kung kaya rin niya gumawa. Siya ang ating Mr. Beast ng Pinas. Walang iba ko si Rod Abiera. Panoorin natin ang kanyang ginawa. Sabi ko sa inyo, hindi tayo fake news, Rod. Pag sinabi ko kung gaano ko gagawin ko. Alam mo na, para sa views at saka sa likes, Tama. ano ka ba? Tama ka Para dyan. sa subscribers na rin. Isang oras siya inabot. Hindi ko talaga alam kung bakit 6969 to eh. Alam mo yan. Plain idol. Alam mo yan, Rod. Tumalsik yung laway Barkada. Basta 4 na barkada yan na very close sa isa't isa.
Paulol. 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 Marami, Paulol, okay, so Paulol, panoorin natin to Paulol, throughout. Paulol, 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 Paulol. Paulol, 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 Paulol. Ah! Paulol. Kago legit. Nakaka-30 pa lang, pagod na ako ha. Basta bastos, pinaghihirapan. Paulol, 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 Paulol. Skip mo na, alam ko, tinatamad ka na. Skip mo na, dali Hindi na. lang! Skip mo na sa dulo. Paulol, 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 Paulol. Nadab tayo kada isang Paulol. Partida naka-braces pa. Naka-braces pa si Rod, so... Paulol, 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 Paulol. Anong Paulo? Anong Paulo? Ulitin mo. Paulol, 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 Paulol. So, pasensya na. Wala akong magawa eh. Oh my God, ang dami. Kamagaling sa akin, Rod. Paulol, You do it for the views, tandaan mo yan. Paulol, Paulol, Paulol. Hoy! Paulol, Paulol. Ba't paulol? Paulol, Paulol. Ba't iba? Paulol, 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 hindi paulol. Paulol, Pagod ka, no? Gusto mo yan, di ba? Panindigan mo. Mandirigma tayo. Paulol. Ito ang tunay na walang cuts, ha? Tandaan nyo, ha? Paulol. Natanga Tumigil ako dun, Rod. Ang weird nun. Paulol. Natanga ka dun, ha? Ano, naulol ka, no? Siyam na lang, tol. Siyempre, dapat dun siya siyam. Dapat pagandahin natin yung Paulol. Paulol. Kaka-cancer ako. Paulol. At least alam natin hindi ka singer. Medyo may sukot. Medyo may sukot na to, ha? Swerte mo, doonti na lang, ha? Pagbibigyan na kita. Paulol. Yay! Very good. Yun. At naging idol ko siya kasi nga, ang galing niya gumawa ng content, quality content. Siya ang PewDiePie Wag, ng Pilipinas. tatagawatin ako yan. Siya ang Paulol ng Pilipinas kasi ang unique ng content niya. Maraming salamat. PewDiePie din, pero iba yung sa kanya, tol, promise, real talk. Ang unique. Sabi sa'yo, di ako wannabe. Okay, tama na, Rod. Pagod ka na eh. Okay, pahinga ka na, Rod. Maraming salamat. Well, ayaw ko naman sinasabi na hindi ko ginagaya si PewDiePie. Kaya very strict ako na sa mga magsisend sa akin ng memes or mga kinukuha ko memes. Strictly Filipino lang. Ha? Kasi once ako kumuha ako ng isang international meme, wala na. PewDiePie na talaga ako. PewDiePie wannabe na talaga ako. Wala na talaga. So, yun, tama ka doon, Rod. So, maraming salamat, diba? Sa mga okay, huwag nyo kalimutan mga kasi subscribe kay Rod Abiera. Siya para sa akin ng Mr. Beast ng Pinas. Pero syempre may mga iba rin siyang content. Maraming salamat. Rod, natuwa ba kayo sa intermission natin, diba? Espesyal kasi, espesyal na araw to. From Jersey, yung nagko-computer ka ng 3 a.m. tapos madaling tumunog sa likod. Oops! No, Bowset! Jezreel! Ano ba? Kakasabi ko lang. Kakasabi lang ni Rod, hindi ka ako wannabe. Gloco, Filipino Gaming for Entertainer, 500,000. 500,000. Ako 11,000 lang, road to 1 million. Cancer kasi. Gusto ko yung sa akin, hindi mo na pinag-isipan, no? Kasi kinapi-paste mo lang yung cancer ng paulit-ulit. Maraming salamat. Isa kang tunay na cancer, Jezreel. From Justin Francisco. Walang laban. Parang ito yung Batman meme. Walang laban si Victor sa aking hanger. Ako si Hangerman. Sabi nga na isang makatang tulad ni Baron Geisler, walang laban si Hammerman kay Hangerman. Maraming salamat. Sunod, mga pamilyang child tayo, di tayo ng away. Inaaway natin mga kabubuhan at mga kasukutan. Ganda. Nice fan art, boy. Maraming salamat. From Senyor ng Maynila, Lawrence. Paulol is a group of diseases involving abnormal cell growth with the potential to invade or spread to other parts of the Philippine body. This contrasts with benign tumors which do not spread to the other parts of the body. No! I do not exist! Sobrang existential crisis. I can ask it for it to be created. Tinatamad ako. Kaya nalagawa ng Paulol Wikipedia ko. Tapos i-link nyo sa Facebook. Sa Facebook ko, Paulol means like yun na. From Luis. When you combine these, Ezra Miller 55. Nantitrigger ka ba, Luis? Nantitrigger ka ba na spelling ng pangalan ko? Tsaka alam ko Miller din apelido ni Filthy Frank eh. Pero maraming salamat. I'm so proud ako. Basta makuha ko lang yung kakanseran ni Frank tsaka yung jawline ni Ezra. Masaya na ako doon. From Marge. Yep, mas mahal ang sili sa Swedish meatballs, Tipudes. Isa ka pa eh, paulol ka din eh. Isa naman, paulol na may U. Palala ng palala yung spelling ha. Sa 6 na letra na lang, di pa natin masunod. Mahal kita as a friend. Yes, babe, what the fuck? From Pixel Malos. Like to like page niya.
No! Ayoko na makita si Primo. Na-trauma na ako sa ano niya, content niya. Primo, tigil-tigilan mo ako. Hampaluhin kita dyan. Hindi OPM music fan. Handa akong ibigay lahat sa'yo na ang lahat. Saka kung ano-ano pa mabasa mga love songs na pinasikat ng mga tatay at nanay nila. Hit na yan. Easy plug yan sa nila, si mga major network nila. Sabihin platinum label. Pero yung may-ari ng label, yung sariling network. Sige lang. Kunyari, unexpected. No, stop, Pixel. Tama na. Pampamilya channel tayo, Pixel. Ano ba? Hindi tayo nangahawak, okay? Hindi tayo si Badang. Hindi tayo manghahawak. Sige, Pixel. I-trigger mo pa yung mga mandirigma na nandyan. Ako, walis-walisin nyo na yan. So, tinamad ka na tanggalin yung black border nila. Like, pack mo na lang. Isang tunay na cancel. Maraming salamat, Pixel. This is nice. Yes, my poor lol is wholly satisfied. Something's missing. Who am I kidding? I'm ugly, I'm never gonna get laid. Why did God baby so unfuckable? That's it. Take a picture of my first ever call, girl. Yes, this one, I like this one. Me like it. Tell you what, he said he was a virgin 20 minutes later. Yep, alam ng Jamel yan. 15 minutes later, call girl. Okay, papi, I'll take your offer. You said you let me do you for 1K, right? I'll give you more if you do better. You like that yung yeah. Today's the day, Paul's official logger. Yeah, yan ang gusto ko, may storyline. Maraming salamat, Erica Ray. Ready ka na sa Pixar, sa mga ganyang storyboarding mo. Maraming salamat. Stop! Ayoko. Tama na! Dapat matutuwa ako, hindi. Sumasakit yung aking areolas. Yes! Wala akong sinabi na huwag nyo siya panoorin, ha. Yung ginagawa nila, pagsisinungaling sa kanila mga audience. Hindi ko sinasabing huwag nyo panoorin, diba? Support lang natin ang Filipino, Ako nga ang tunay na supporter na Jamil, mga ungas. Kasi gusto ko pagandahin pa nila ang content nila. Mga hunghang, mga hindi pa tuli na pangatlong regla pang ng mga mandirigma dyan. Hunghang! Hindi nyo naiintindihan, yun lang yung gusto kong mangyari. Umintindi nga kayo. Masyado kayo umaano ng mga hormones nyo eh. Nakapanood nyo ng mga magjowa. Mga hormones nyo masyado init na init. Isip muna kayo. Ang gusto ko nga improve pa nila yung content nila eh. Kasi ang ganda ng kanilang posisyon sa YouTube eh. Napakahirap ba intindihin nun? Sunod! From Swift mo. Easy way para magkapera. Ako, contact nyo lang ako. Makakapanayam nyo ang aking team. Ang aking cancer team. From Vincent Fermalan. Traditions never die. Yep, Avon. Yeah, tsaka Cosmopolitan. Yes. Only 90s kids know. Wala pa mga Pornhub doon. Sa Pamilya Channel, joke lang, alam nyo naman. Ako ay 24/7 na nagdarasal at hawak kamay na nagsisimba. Hawak ko ang aking pamangkin. Tandaan nyo yan. No! Ikaw ba yan? PewDiePie wannabe? From Cerex. Nice, yes. Sabi ko na ba ito ang punta nyo. Gusto kayo in-edit. Ba't tamad kayo mag-edit, ha? Hindi nyo wala tinanggal yung item doon. Pero sige, okay lang. It's the can't hot that counts. From Yamete Senpai. Another meta edit. Maraming salamat, Yamete Senpai. Oh, very good. Gusto ko to. Okay, everyday ganyan ko nakikita yung mukha ko. Tapos titignan ako ng Paolo, ba't mo ito ginagawa? Ba't mo pinapahirapan sarili mo? Pwede ka naman magtrabaho at wag nagawa lang video. Pero hindi. Kailangan ko labanan ng mga aking konsyensya. Kasi para sa inyo to mga cancer. Kaya tuloy lang ang laban natin para sa ikaunlad ng Pilipinas. Gawain ito. Manood sa programa Pantelevision ng para pagbibigyan ng mga opinion na sa loobin. Mga Papachino, PewDiePie wannabe. Yes! Maraming salamat, Aaron. Isa kang tunay na estudyante. Babayaran ko yung mga teacher natin. Kasi yung mga teacher natin, napakababa na binibigay na sahod. Kaya mabilis na lang yan. Masuhulan. From Bernard. Pao, interesting. What if? Fantastic. Yes, easy tanda yung mga wannabe lang tayo. Lagi lang tayo wannabe. Sa mga pinapanood kong kasukot-sukot at kakanser-kanser ng mga content. Yes, nabobo na rin ako. Mabili siya. No! No, takpa ba yan? Mapamilya channel lang po kami dito, Billy. Billy Joe, maraming salamat. Sa mga di nakakalam yan ay Boku no Pico, isa yung 10 out of 10 ako. Mas maganda pa yan sa Kimi no Nawa. Kung sa'yo, panoorin nyo yan. From Aljon. May section. Yes, ako po. Lagi po ako minamahal ng tito ko. Ay, salamat natapos din. So, tandaan nyo sa mga timestamp dyan, i-comment yung mga timestamp ng mga favorite yung mga edits, yung mga kapwa nyo cancer. Doon, maraming salamat ako. Alam niyo, ayoko na maging cheesy. Total, nasabi ko na dati. Maraming salamat sa inyo. Kung wala kayong mga cancer, wala ako ngayon. Hindi ako ngayon nagkikinis ng talong dito sa upuan na to at pinapanood na halos 12,000 na mga tao. Maraming salamat sa inyo. Pagpatuloy nyo lang ang cancer. Dagdagan pa natin ng 10,000 pa uli na subscriber. Umabot tayo ng 1 million. Maraming salamat. Paulul Frappuccino out. Paulol, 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 Paulol,